Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, Mastarakan di Barangay 31, Talingaan, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man na sumangbay ni programa, Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawak itinembag ng bigat, nembagal daw kada kayaming sapada. Okay, papagayam, pakishare di programa tayo, share, kat padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Alan nga napoluan, agkabsat. Agkabsat. Sino na gina agkabsat? Apeng nga subtitle na ito yung pagkasalitaan ni Alan. At nakatanga mong agkabsat na, nagkarelasyon na kata. Ano kastang istoryan, di ba? Ayan, agkabsat na nga ta, nagkarelasyon na, itinalabalabas pang yung kabsat, nangatat napasamak. At dahil sa nagkita ko na may liwliwan nga, di damot ang mga kabsat na gayam. Kaya kasano nga tinapasamak ka rin. Kaya da napasamak ka na ko na parang ganun. Kaya handalat nga bigbigan na nga kabsat na nangarod. Parang ganun. Pag-share, di programa tayo agkabsat, ti title ti mapakasalitaan ni pagayam tayo yung Alan. Sa gudayan nga tisunat ni pagayam tayo Alan nga napoluan agkabsat, Dear Manong Nemi. Idadan puot ko Manong Nemi ni Lula Isabel itinapuutak nga mga aywan mga istimar mang tagtagibi mang tartaripato kanya. Siyempre samot nga nga mabalin nga ibagak nga iso ninanang ko unuan niya man pangawag ko keng kuhana. Tanay mula maten tinaganus nga panunot ko Manong Nemi iti panangibagana nga siyak ni Lulam nga Isabel apo. Hindi amok maten tek sa lutsod Manong Nemi. Sinalutsod ko nga rod na si sino ken sa dinot ayan ni nanang ko. Ken sa dinot ayan ni tatang ko. Tisongbat ni Lola Manong Nemi ken idi kano agtawen nak idi dua. Dua? O peuna na kam gudi? O no, agtawen nak pailang dinasuro ka mesa. Insang bat na kano ni nanang ditoy. Nagapo kano yung syudad ni nanang gabot agtrabaho. Gabasare kano waitress, sales lady, uno katulong ti balay, ti pagtrabahuan na. Kalpasan ka no Manong Nemi ti makabulan sipot inyawid nak dito ni nanang.
isumatan ti panangibati na kaniyak kinilula. Isong itata danakam ko ni Lula tinariingak nga mga ayawan kanya. Awan ni nanang ko, gabota imbati na pinanawan na kanong. Awang nga ti sa balang nga naramid ko manunemi no di agtungpal kinilula, kakang kanay na bagbaga kanya kidi nagsingsing petak. Muan? Tanong kasta manunemi nga makaringa ako ni tibigat. Papanak tumatintayan ni Lula. Agmano akto king kuana. Kasday pagkagangay kanyak. Ag good morning king kuana. Alaan kang kinaramusin. Anak, kan nagtutbrush ka pa eh. Ano toothbrush mo? Tamamigat tanton. Tagkuyog tanto mapansan siya ili. Tada impawit ni nanang mo. Igatangan kang tumatintibado manak. Kani, no, danton tawan mo nga upat, isa kanton iti daycare center. Punog kinder. Unoan, daycare center. Sa kanto ag kinder. Sa kanto ag anak, agbuno ag sumrek iti grade 1. Susurwang kan nga agbasa, susurwang kan nga agsurat, magisurat tinagan mo. Loreket, basit bilatagan mo. 1, 2, 3, 4, upat lang ang letra. Hanggang di anak. Alan. Yun lola. Samat apelyedom, menor. O, upat kan 5. Okay? 4 and 5. Di alis to lang yung surat, saan? Ayan, surang ka tumaten. Noon na dikit agbilang ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naging ganito 1 na rin. Kaya manaking ka lola. Kaya naraks ka katimatlaing apok. So, nanong nga gawid ni nanang to? Anana? Ito nanong nga gawid ni nanang ko? Ay, kunana, baka ito no, grade 1 kan. Una saan, ito nagbasa ka niti daycare. Ito may nga tawon siguro, anak. Ha? So, magsisimpad ka. Ano, sige. Sinuwerte ang titatang ko. Apok, kila sa uli nanang mo kanya kidi. Kadada no nakaputot ken kuha na ang si kareta. Kahit nga sa una kita saan nga intong pal ni tatang mo ni nanang mo. Aping nga rin apelyido kito sang man nga apelyido ni nanang. San niwat nga apelyido. Kiti sungat at apelyido tamam. Pasurot na. Ay, sige. Sige, lola. Alala, apok, basta singsingpat ka. Yung tunang basa ka, aglalaing ka. Mga asin na po Diyos. Sumangpat tumat lang ni nanang mo. Barang, no? Agkita ka ito, kinitatang mo. Insarak na idin manunay ni Lula, iti ba ko nga daycare center, iti barangay mi. Siyempre, atong nagitipatak nga ubing, kita hanak man ta paati ko kadakwada, manunay mi, no binilangan, pinag-recite, panangibaga, no anyari kiti anakolor, anyari kita ito domestra, no payong, umbrella, kung naka, kada apple. Hana ka pa ate o manunemi kat managragsakan ni Lula. Kapungarod ta, may pakitak tilaing kan singpet ko iti eskwela. Iso na lang manunemi ngoy uyungan dak naginipatak ngobing be. Awan nanang na, awan tatang na be. Bakit ti Lola na be? No nakit ka na, Lola kita di bakit? Ori nanang ko akit bakit pa eh. Aging ka manunemi idi tadi sumangpetak tay mununa ni Lula mununa ako nagawit kan tulatan apok ora ket am tiwag na kasukuyog mun tumadla dagiti ka eskwela am nga kaputi ta daycare. Adayuak pa manunemi di makita nak ni Lula sinabat nak. Lamay kan apok. May kan good news. Abe Lula, adda ni nanang mo.
Gusto ko niti ayat ko manong nami lagtuok nga nagtartarahay kahit kung makita ni nanang ko tajak panakit-kita. Awan nakim ko pa lang manong nami di makita ko no. Kadi kita tinanang ko. Kumusta ka anak? Anak, siyak ti marakop keng kwa na manong nami tajak mat mauray nga rakuper nak ni nanang. Kasla, jak ekspektahan manong nami nga sila mapipilit ni nanang ko manong nami nga mga rakop kanya. Hindi to tasyak manong nami kas taon iti gagar ko. Nang, apay nak, saan ako nga panawan? Itugot ka. Ha? Sadya ka dun nga, at kinder. Sadya no, sadya syudad. Panahon ta ni Lola? May tanto sarasarong kara ni Sona. Talaga ka ding alam ti apokok. Iyado yung kanya, ha? Nang, ay na, numabalin na kumaanak kita, nakairuamak tigadan ni Alan. So nga sa mula kumaalalanan, ti anak mo, Nelia, ba't nga rin mabalin ng masapul na ni Alan? Kita ori siya, kat masapul na man, kan masapul ko yung suna. Naruama ko. Kaya nung gumamay sa akton. Nang, no kayo tiyo, sumurot kayo man. Ay, sabat nga rin mabalin, ha? Damat day hanggang mapanhawan dito. Ngayon talaga, itugot ko ni Alan. Sana kang bibayakin. Ala, Emon? Kunak man ano? Inton bigat na. Isus hapo ya. Orta na alpas matan pa nag-daycare na. Pa nag-nursery na. Diag kinderton. Kaya numad lang anak. Nambitnas ka din mo lang sa pagyanan ta. Lan? Napintas. Gapatatak ka lang malay. Ano to brayo dyan ng katulong? Imanugod na di amok nga umay kaalayan nga kadwa ka sa diyay. Kaya ayam mo sa diyay. Kaya ayam ko? Ni Lori. Ininaw na ka lang ti 2 o 3 ang tawin? 3 ang tawin siguro. 5 ton, di ba? Idin to ta 2 pala tawin ni Lori. Agsapsapol ti kapsat na. Iso nga, adakan ton nga manong na, adan tumatil ading mo. Ada nanang ni Lori? Ada mami na. Mami kaawag na tabak nang da. Di daddy na ay. Dito lang ha. Danda ni makatawanin si Pagpimusay ti ama ni Lori. Iso nga malmal day da nga kina. Sa bagay hampay unay amo ni Lori nga as yun ti sitwasyon taong pa'y nakim na. Aong pa'y unay nakim na. Ngayon no at takanton, naragsak ton ni Lori. Oh, ay banta ni Lola ah. Ay sambat ka rin mabalin po. Wala ta kang ganahin kay siguro magbakasyon. Unang saan kita no masangok to magagatak di siyak tumatumay sa syudad tapno umay kayo sa rungkaran. Kasta nga rin tinapasamak ba nung nami nagrobot kami kabikatan na kininanang katinrom insuot ko manong nami di kabarbaro nga rumatek nga ginatang na. Pagpagiso na naglaing nga kagpatangan niya. Kaya manak nang itala nga makapantalunak. Una, barito ka maten. Bagay kayong katagpantalon, kada ito yung rubber shoes mo. O, po, guwapo rin anak ko, ha? Gamanak nang. Nagpakada akong Lola manon na imi inarakop ko. Marakop mo tisuna. Lola,
Nung mabaling ko mga dumay ka. Ana po. Ore ta, sigon kininanang mo kat natalgid ti kasasaat mo sa tiyahin. Ya? Agyang ka tinapinta sa balay. Sa adapayin ading mo. Tapno saan ka aksapsabo ng ti kapsat at madanom mo sa diyang kapsat. May ito nga tatibiyang may kininanang sa diyay, Lola. Mga asin na po Diyos. Tanong kas pagarigan ta saan mga nasi at kasasaad mo to sa diyay. Imposible nga saan na kanto isublido tayo ninanang mo. Yung panagkunakit na siya. Sige apak, basta naglagay kang kanayon ko pa mong kabagakeng ka ha. Agsing-singbet ka. Hanggang lukloko. Kat no, adanto na di kapsat mo nga ni Lori tinagan na. Namampas sa mga pudno nga kapsat, ibilang mo to kapsat no. Isakit mo, tulungan to. Uy, Lola, laglagi pag-amin ng pamilya niyo, Lola. Kanagyaman na. Naragsakan nga saan manong name di makadano na akong ditoy saan na ka naragsak tawang nga rod ni Lola kaya mairuamak to ko na. Kadagpay sa tiko na ni nanang manong name nga dakil ng balay tibak nang at nakatulong pa'y malaksit kini nanang manong. Hindi ta makita manong name tibagbagan ni nanang nga Lori. Cute. Nagpintas. Iso ni Lori. Lori anak. Come. Tita. Iso ni manong mong Alan. Kuya Alan. Alan, ni ading mga Lori. Oh. Ginaraw ko na. Aggayam kayo ha. Aggayam kayo. Una sa anggat ibilang nyo ngagkapsat kayo. Ha? Oh, dahil sa pulo mo, Lori. Damanong mon. Anta kuya kon, tita? Ni, mami. Dati kwarto na. Mabit lang. Nagdadaras ni nanang manong naming ang simbre kiti kwarto. Ay, Lori. Kuya? Agayam ta ka no? Kahit nakagayem, kahit ka, napindas ka kagayem, napindas ka, gwapo ka met kuya. May tiisam na manong nemi, umisisa magbatakit na ginarakop kami manong. Iti na irot, nagmayad gayam tadakapsat na, nagmayad gayam tadaating na. Nori siya kuya, mayat man tadamanong na. Anda kapsat na, anda kuya na, anda pagayam na. Hindi kaya awang gayam mo ti karoba? Manuwak nga rumwar. So nga may liliwak nga dakanok dito eh. Saan nagpadapalubusan ni mami? Dito ay klata. Uri tagda ka matin kuya. Uri saan ka rumwar? Uno sangit, agay ayam tadi tarwar. Iti unak tinaladan, saan ta rumwar. Ore rumor ta, basta agpaigid na lang ti kalsada, tapno saan ta nga mapalididan. Ideding aldaw manon nemi, adadimteng nga ambulansya. Sigun iti panakagnig ko kininanang, ambulansya ko na timawag. Nikit ni, irwar na matan manong nemi ni, sinday jay, ni maming ko day jay. Itaray damanin iso na ti ospital. Agbati kayo. Nang, agbati kayo ta kuyugak niya. Mirna. Aging ka na iti ospital. Bantay kaso na. Apa yun ang kinuha na. At sakit na. At sakit mami ni Glory. Nabati kam nga rod manong nemi kat may isa nga bakot. Iti imasudag ka na kami. Hanggang alikod ka anak ko. Siga ni Alan. Insang dito ni Mirna. Uy, Lola. At damat kahim lulak dito eh. At pinanawak nga Lola. Sa dansang patakpat na nga Lola. Lalawan, Lara. Madamdama. Iyab konton ti panangan. Kaya ayam kayo. Lore. Lola,
Kaya rawan na ay ayam mo, tagay ayam kayo agkapsat. Dangig ko kami data nga agbinilang kayo agkapsat ko na. Kung na kami ni Gwa, Mirna. Owen, kaya ayam ka na ta, mapanggam di tarawar lola. Hanggang mapapan di labas ti ko Ito ilang uneg, arubayan, hanggang mapapan na kalsada. Uy lola. Sana ka na ikawa man na imi tikawan kontisidong ni Lola Isabel tadamat lulak nga lula sita. Adanhanan ko, ada ading ko, ada pay tita Mirna. Manong na imi idi sumangpet ni nanang. Awan ni mami ni Lori. Tita, ni mami. Anak, masapol nga may kumpay. Agsubliak tumatlang sa jay, hospital. Ibahik lang ito, kinakti kasasad kayo. Kasasadyo. Ana, nangin kayo matlaingin. Noon kami, nagsimas tisin dami. Nanang, naimas gayong timakmakan dito. Kat talaga Kasla, kang kanin tibaknang. Hala nga kasla. Kabot talaga nga baknang. Ay, sige. Kayam kayo ha. Tamangalak lang dito arwatek. Kanda dumapangalaek. Tap ng bantayak ni Mirna sa di ospital. Gamot ikas dyan nga kasasaad manong nemiti ina ni Lori malmalda isuna. Apa nga naliday ka? Ang panunutat namin ni Mami. Nabiit pa nga natay ni datin ko sa ita. Panawan nagsawanin ni Mamin ko. Hanggang bali, adakmet, kadadamat inanang ko. Awagam dulatan ni nanang ko ti tanang. Naumanton ni Mami, adamat ni nanang ko, nga nanang muntumaten. Nakasayad ni tita kanyak. Isot mo sa kang runang nga mga ayawang kanyak. Ang butad naman sakit ni Mami. Ano namin sakit ni Mami mo? Diyak mo? Di magbagada? Sila narikat siya nga maimbagan na sakit. Makalawas manong naming ng ospital ni Tita Mirna. Idi iawid matlayang ni nanang isuna. Isuna lang ta talaga nga agkakapsot. Nang, anong sakit ni Tita Mirna? Sabi ko matagpaot pa lang ibig na. Oray tayong adumat kwartada. Pagkapon ti kwartada, ada negosyo di Hector nga asawa na. Nga ama ni Lori. Kata dadya ka partner na. Kasosyo na. Sut mang manage kat sigon ginimir na agad binulan nga da maited nga share na. Isot pang susuldo na kaniya lola yung ni lola dahil katulong kanilita damat kanya di or no nga mga sweldo nang dadoo sarag ito no dumakil kayo kini Lori kit pangas usarin nyo kada baknang man ni Lori no mata ito ni Tita Mirna di ninton Lori ti agtawid ka na di kukwada mabali na kasta yung sapay ko mata paot pa iti biyag ni Tita sapay ko mga dito yak nga nag-kinder manong nemi dito yak nga nag-grade 1 kaya tagbasa matinit-tinit ni Lori manong nemi tultulungak agsinsinuro kami nang ro na kanyak manong nemi siya timang susuro keng kuwan at
Adaki din manong name di grade 2, ida kinder matanisuna. Ini ta, saan nga rumurumbar ni tita? Ni tita Mirna nga inana. Hindi pa kas dawak manong name. Kasla, kayat ni Lori, ni nanang ko, ngim ni mami na. Nga madamat di kondaway manong name, nga naka-wheelchair ni tita Mirna, nga rumuha dito sila, kat ayaban na kami. Lori, Alan, ay, tita, ay, Lori, ito ni mami mo, ito, sabatin ta. Sila mapilpilit. Abay, mapilpilit kang mas ka ni mami. Homay to. Yung naman baling ko, ha? Katsak kalakpait nga makita. Abay, mas asya na kang ortikas na nga lang, ano. So ka naman baling kitiklikli ka. Ito gayam di ka po naman kung namin ako pangaliklikan na. Nakakaasi kami tilangan ni tita. Nakakutkutungan. Tita, abay kami nga saan kaya agtalin ito ospital. Tapno mataming ka mga nasihat. Gastos lang. Your ore ko layan ti kaldawan. Nga pumanaw ako nito lobong. Diyan kang kastak sa otikas na mami. Saan nakapanawan? Ang sinunong tupay ti mami kung mapukaw ka. Ang tawanin ni daddy. Sa sumurno ka pa'y. Nabayagan na ni daddy. Ado ba't nga tawan ngagsagsagabak ti kasto yanak? Sa nga bale. Adamatan manong mo. Alan, tita, kasbili ni nanang mo. Isakit mo, ilori. Ibilang mo kapsat. Kapsat, nasayat nga gayem, nasingit nga gayem. Nagtintindolong kayo. Nagsinakit kayo. O hindi ta. Orisan mong ibaga, talagang kasta, hindi pa lang nabitak dito'y. Nagbalinan nga napatig ni Lori kanya. Orisak, mami, nagbaling mo ito nga napatig ni Kuya Alan kanya. Singsingbat kayo, ha? Tapos nga marigatan ni Nelia, ni nanang mo, Alan. Ngagbalin tumatang nga nanang mo, Lori. Ha? Di ba ito nga maliklikan anak ko? Ay, atong tingto tigon taway. Nga saan yun itong mga igtitimat ko? Doon tingto tigon taway. Nga saan ito na makikita? Saan na kaya nga maybayan ni nanang yo? Parang no, agtalinait kayo ito ito nga balay. Parang no. At tita, kahit kung nagsubliti sila, may kan Lori, idorong tati wheelchair ni tita, ni mamim. Tinulungan mi manong name ni tita Mirna si magpat iti katre. Manong name sumagmanulaingan nga altaw. Edita, mapasamak ti amin. Nga nag-ikislaingan ni nanang hindi mapaniti siled ni tita Mirna. Nga magbaga na nga, saan ka nun ngumang angis manunimi ti ina ni Lori. Nagari manong nemi iti anug-ug kendung aw iti dayta nga balay kada iti agundaway. Ken kada si Marcelo nga aldaw gamot talaga nga awanin ti ina ni Lori.
Ginararakop ko ni Lori manong nemi kabayatan nagsangsangit kami. Adi ko, ading agin inanin tita ni mamim. Napimpidnas ka no tikas dyan nalangan ang tinapasamak ng kunan ni nanang tapno sa aning agrigat. Kabuta, napautan ti panawan nga ba nagrigrigat na, gabay ti sakit na. Oo, ang pagdanaga matin ko, at toya ka manong mo. Kaya nadda ni nanang ko, ngagbaling nga nanang mo. Sana nga baybayan ni nanang. Hindi may tabo na yung tiina ni Lori manong naming. At da imay manong naming nga nagwapo kan baknang tilangana dito'y balay. Kit nagsarita dakin ni nanang. At dakamad lang ti asadek manong nemi nga gayayam kini Lori. Kan mga ikot ti saritaan digdi doa. Ino kasta. Sigati nabati. Ya mga iwan kini Lori. One sir. Nga anak na kita agasawa. Nga Hector kani Mirna. Kat gabutin may kayo sa aning naskan pa yung siyak dumay sa di opisina yo sir. Wen, siya akong timay tapno sanggan nga mamulis siya pa yung umay sa di opisina. Tapno ibagak ka. Nga watinas ka ng pagbingayam mi ka ni Hector iti negosyo. Gabata, di pa nakabagi na kit dalpas na nga inala. Ano yung tikit mo sa sir? Noon naman, nga dabay lang pa nakabagi di kiti amo mga pimusay iti nagkasusuan mi nga negosyo. Hawanin. Tayo din na tayo ni Hector. Naalan ti kaguduan. Kabayatan nagsaksakit ni Mirna. Kanayon met. Nagapo iti negosyo. Ti pagkapuan ti. Pag-agas na, kinasusuldo na kada kayo. Kaya po na. Adot to utang ti kumpanya. Kat gapo iti nga utang. Numanuman ti panakabagin ni Hector. Pagbingami nga bayadan. So as of now, awanin ti maalapay ni Hector. Abay nga sa unyo itan sa deta. Ito natayin ni Mirna. Abay di yung baga ini si Bibiyag Pelain. Ini si Bibiyag Pelain nga da pala pa nagkabagay ni Hector. Isot ka po ng isot may ititad kang kuha na kada kayo. Ito pa nagpaagas na. Kinapudno na. Naskan pakit di nga may lako da ito nga balay. Tapos narikas na kita at pangalaan iti pagbayad ni Hector ti utang na. Dahito nga balay? O ay minainagan ka ni Hector. Iso da nga gasawa. Itatawan dan. Dapat para ka ni Flory. Para kini Lori kapatay sut anak da. Wen. Yung pangalaan ni Lori. Ni Flory di pagbayad na kadagdagan na kang kuha na. No anyat utang naganak kang kuha na sa ang utang ti anak. Umasitig ka ti abogado tapno ada mangilaban. At akas lakam lagsaso ang abogado. Ada knowledge ko may panggap ka na ito sir. Saan ka basta alilawin. Kahit mo ti lumaban. At daw sa ramang kawarta. Kahit nakadingan sa sir. Nga mapapanaw kami ito nga balay. Nagtalinid kayo dito. Pangalam. Ti pangbayad mo ital milyar. Pangalaam. Anak mo ko panakaanak mo. Mga sikantiin na ni Lori. Ininto tao mati mga sweldo kaghan. Gaputan na tayo mati panakat. Nga kaduay dito awanin. Alangan ba't agtalinid iso na ito ang baling nga katulong kat sikat mga sweldo. Pangalan sa pang sweldo kong kuha na.
Masapol nga malako na ito yung house and lot. Kahit na daw sobra na, edad ko hingga. Iso nga, agsaka na kayo. Kung may makita kayo, di ba balin yung akaran? Gabot tayo ni Ram now, adan to makita ko nga buyer. Kahit no adan to buyer, mapapanaw kayo doon ito. Kahit no double sheet sobra na, ito yung kompleto nga pagbayad ni Hector iti utang na, awan pagdanagan. Itad kuntukin ka. Manong nimi kastat nang kung salitaan da ng kanti ka sa salita na natibagawatak ket iso idi ti kasusyo ti ama ni Lori. Kaya unay maawatan numampay at damat pa nakaawat ko. Yan ti pudno nga naawatak manong nimi sa jay ket mapapanaw kami ni taday nga balay. Iso nga drobwat mi manong nimi di kita ruwatan mi kini Lori kas bilin ni Nana. Ay di may isang bigat, manong nemi. Adhan, mangpapanaw ka na kami. Nakitak ba na yun, manong nemi, ti kinasalita idi ni Nanang. Kada da sobre nga nabengbeng manong nemi inted na kang kuwana. Panakalan na ita, kada gamang ka. Gamang ka na liya. Tanong na ruko akla ko ma, ewan pulos ited ko keng ka. Siguro kat naman la konsensyam, sir. Konsensya? Huwag. Makonsensya ka mat siguro. Nga basta latan bukudam din yaman nga kwarta nga para kuma. Kani Lori. Nga nabati da Hector kani Mirna. Kinagaman na kinireto ang kandidat. Mabaling kong haramatin. Para ti pa nakaidad ti masakbayan di kiti doha. Sige. Nasta nga ro din. Awan to siguro dinasken pa yung ba nagkapagkitaan ta. Kapag nalpasan ti transaksyon. Umay kayo na ko. Umay kayo. Alan, nang kibinim ni adik mo. Tayo na yun. Pagkapanan tayo nga ro din. Hindi agawit tayo sa diyan ni Lulam. Ha? Lola Isabel? Agsublita mo lang sa jay? Buhain. Ora ta nalpasan di klase. Dito ti pagituloyan yung tagbasa. Ya, itulturyo, iti panagsinakit yung kasagayem, nga nagkapsat, kahit dato'y na ba, at kwartang hindi da, pagpuunan tayo tinegosyo. Tapos nilikas tagad at aramatik para tagbiag tayo, kaya para ito masakbayan yon nako. Kasta ko nang harot tiragsak ni Lola Isabel, manong name ni sumangpet kami, ay na, ako nagtupin namin nga, asinuman nga pumanaw ag suble. Nagsubli ka na po. Kada pa inayod mo. Anda ading mo. Uwin, sa ada pa ininanang saan na kami nga panahon ni Lola. Tilaan korang na, tatang. Di ba kami gininanang mo taag-asawa, maki-asawa. Ay, kitubing matpay. Tapno ada tatang nyo, tapno kompleto. Ada tatang, ada nanang nyo, ada kapsat mo, ada Lola yo. Iso na lang taon ti Lolo yo. Kito rin kayo nung arduro nung Lola. Nung kayo yungag-asawa ni Nanang tapno datatang mi. Da kayo man,ag-asawa kayo man tapno dalulo mi. Ay datat saan nga nas ka na po. Ala, narigat pa nga datatang nyo kabuta. Diyak manam mo. Aon sa trantan ni Nanang nyo angag-asawa. Ako yung sikun kang kwa na umanay kay kanun nga agkapsat. Na pangibukbukan na ti aming na panahon na. At ikaragatan na kayo nga katiraran niya kapasakbayan nyo. Inaramat nga rin ni Nanang manong nemi, tinaidad kang kuha nga kwarta, tapno nang ipasda kiti mini grocery, nga naisariping dito balay, manong nemi, balay mi kadalula. Nagbasa kam nga rin manong nemi, kani Lori, ket kas iridati, nga agtintinulong kami, agkuykuyog kami. Aging ka manong nemi ngay muna ka nagraduari elementarya, syempre. No, di isuna.
Nga magkuy-kuy kami lata manong nami nga mapanagbasa kay nagawid tati eskwela nga pagbasami at elementarya na at dapay high school nga. Nung kasta manong nami nga ramiden mit assignment mi numalpas ko ti assignment kon matatulungan meten ni Lori. Nga numalpas min manong nami ti assignment. Hindi maturog ka natin. Botengak nga maturog ng sisyak di silad ko, kuya. Kabay ka di. Kabuteng mo. Basta matagtaginap ko ni mami. Matagtaginap ko pa ni daddy. Pangungutan na. Kaya't mga rad, ay kasilad ta. Mati ka di. Mayak mo na. Ading kamat. Manong nakmet. Di ba? Isak pino ka doon ang digos kang ka, di ba? Ngayon kahit ko Damok idi manong name kat saan nga kayat ni nanang ngagkasilid kami kini Lori. Yung si papalubos mo't manong. Kang idag fourth year high school akon manong nimi bumaro akon. Bumalasitang meten manong nimi asumasaro no ni Lori. At andi kiti kondaw manong nimi nasang ko mapupuutang na matmatak ni Lori. Kuya, abay, ala, nagsta pa ng kinam kanyak? Napintas ka. Hindi pa ilang yung bagbagang mga napintasa ka. Oris ka. Nagwapo ka. May kanta. Hindi nagdigos. Digos ang kamanin. Kuya. Wag na. Apay. Saan nga mabalin? Kaya kontak digos. Hindi ko mapalang Kamu ka di tadi? Nagpagatanggan kini nanang itibra? Oo. Ang bra pala data. Kasi ka kuya. Abay, nagkugit kan? Amunting word nga kugit. Kawan hindi pa lang naggraduara ko ng elementarya. Napanag nagpakugit ka da Lolo Itchong. Sunod ararman mi jay eskwela. Ano ararman? Akong pa girlfriend mo? Nagpipindas na kita classmate mo? Tapimpinas ka ang misuda. Habat siguro nga daka sa'yo ko yan. Tapay, saan naman nga kapsat, di ba? Tapay, ano namin di marikrik ng kanyak? Siga, ano marikrik ng kanyak? Ibagak to. Saan pala ita? Ito na no. Basta, ibagak to. Oray kuya. Di ka papaharim sa baliwan. Kuya, nagpapaharim sa bali. Manong name isang kulibakan diriknak. Marik na akong nga gayatak kini Lori. Nalablabas pa nga makapsat manong. Kaya pasuman ko na. Mabalin, kapatasan kami mat nga kapsat. Sabali ti amak, sabali ti inak, sabali mat ti amana. Tati amana ket Hector tinagan na. Ti inana ket Mirna tinagan na. Nito ta siya, Nelia tinagan ni nanang ko, ngayon itati kadwami. So na lang tatang ko akit tsaka mo. Di matimbagaan ni nanang nasusunod tatang ko. Nagturpos ako niti high school manong name ket syempre awam met ti college manong name dito lokal mi kapilitan nga napanag iti siya kabisera iti probinsya mi. Ket sangkon nga maitultulod pa manong name ni Lori.
Kinapod no naman nun na may kinagkaserak pa din sa jay. Na nagrigat ti kanayon nga gawid. Kursok man nung naming accountancy. Kano kasta nagbakasyonak man nung naming. Kasta mo natigagar ko mang sapol at dagos ka ni Lori. Lori! Ay, kuya, adakan! Adakon. Kaya kinarakop kami to. I miss you, Lori. I miss you too, ya. May I kiss your lips? Hala, kuya, huwag. Ape, kita ang tiglawlaw mo. Ito po yung mo na. Ito aram ka nga jayla. Ado agar aram ka niya ang tsakaya tida. Ape, di mo kaya tida. Ado po yung friend kong anak. Kahit na sino ko na da. Secret ko na ka. Kaya kumusta pa nagbasam? Okay, man. Ado, tigad-crush kang ka jayla. Ato. Ang mga matanda kinababayan kaskeng ka. So, dapat ito mga imbagahan. Baka siguro, tutupam ida. Baka napadasan pa yung kuya. Tiyan niya. Tika, tinakilab making. Sampay. Susurog to pa lang. Susurong to pa lang, wen. Sino pagsusurong nga ron? Sika. Kuya, ala. Ay, anak ko niyan. Ay, nang. Sampat kagaya man, Alan. La. Dati trabaho, manak, Lori. Di mo pinalpas. Sorry ka, nang. Ito amin nakita nga. Nadlako nga dan ni kuya kaya sinabat ko isuna. Lalangaro din, nga ituloy yung trabaho. Kasi ka, Alan. Amo matid tumulagasyon mo. Nakasta ng bakasyon ka. Tuwa nga aldaw. Aya? Tumulong kay ito yung grocery. Manang, oray tayo agsukat iti kwa. Agbunag ka nagpagas nga si Magpet. O natin mata, pigsam, kinalalagim. Baka saan ka aglanglangat. Manang, adamat do ko ang binigat ng exercise ko sa Jay. Jay, pagbasahak. Wala. Ala. Awan sa bali nga rami, dami na bang ipasnit ti panagbasam, ha? So, serbi na nga ron nga, at negosyo tayo, bagat ha, at nagpunan tayo, tanawang ko ma, sus, tiyaklamon. Numay kang kahit tinaran niya, masakbayan nyo, nga kapsat. Kapsat? Nagkapsat kam ka rin Lori, nang? Nalalarato, awan, tato pa kaso, lalan, nga sa grocery, alagat na adalabas ito, obrak nito, irapabumit ng naglako na gumatang. Kadne, hampay si Mangpet ni Lorna. Ti Lorna, baga ni nanang manunimik at may sa kanagit katulong na kaduwa ni grocery. Kalbasa nga nakasukatak manunimik. Malaglagip kulat ta. Diba naging narakop mita kini Lori. Magkapsat ko na ni nanang. Imbilang-milang at itunggal may sa kada kami ngagkapsat, kamsang kami ngagkapsat. Saan nga baling ngagkapsat kami, manong? Agpadpada tirik namin kini Lori. Na-develop data ng rugi idugbing kampay. Iti kinatagkat itunggal may sa kada kami. Manong nami nagradwarmatan ni Lori iti high school. Kat isumattend kada kini manong nami ti fourth year college. Iti mapasamak kung may magtanagbasa manong nami dito kabisera. Kat mapaspasamak kan manong nami ti haming parang tapel tirik nami. At hindi kinikonda ko ay manong nami nga nakapapakot ti panagbinisito mi. Kuya? Ano nga ron, kat narumamak ti kuya. I love you. I love you more. Ngayon ko first year akpay lang. Mga damapasama ko na tawag, si kuya kang di na oras. Di kasar ka. Nagkapsat ta kano, ko na ni nanang. Kasano ko magkapsat ta? Alaman? Sa bagay, gusto ko. Kasano ko magkapsat ta? But I love you. Kuya. Alan.
Dandaning ka naman sana makatapil, manong. Wen, baglakid din manong nimi, tasamot nga na kami. Hindi agyan ni pagkasaraan mi. Agkakwartuan da manong nimi nga babae, idin to ta, lalaki mo iti kakwartua. Ano adalang makita ka umasudag, kini Lori manong nimi, maditrik na. Ong takno ka. Tsaka di ba't ko na keng saan kang paparan? Alam na ko, ya. Kagangailangan daw masidag agad kasarita da. At ayaw ako mga nga nagos, nagbalikan ako mga nga bastos. Awan ti pagdanagam. Kukam lang ti puso. Kukam lang ti amin-amin ko. Sigo, magit kita nga dakan di eskwela, baka nun to sa bali nga babae ti biyak mo. Baka noon da pagpapaurosam. Paparosam ko na. Siyempre, pangipagatam ko marta aram mo no. Awan da kiti babae nga kwa. Kaya dahil kasta ang makipag-sex. Lo, baka makasigog ka. Saan ko itong haramidan nito? Siksika lang. Sige. Nagtapil talang ko ya. Nag-graduar ka doon. Ituloy ko ito pala tagbasa. Dito sa syudad ti pagtrabaho. Tamno kang kanayin tanga makita. Agkita. Kan mabantayan ka. Di oning ka nagsisistroke to kanya. Kan masapong naman mo da. Ganda relasyon ta. Wari ni nanang. Iling mo ta kininanang, di ba? Gabot di mo kayat nga mamon na. Gabot ta para kininanang, kanagkapsat ta. Tinakumanin tulukan na, nagkaskasilad ta idi. Idi Iwan takat sa anang nga mabalit. Nung gawin to sa di balay, katanta nagkasilad. Kapal ko magkasilad ta kami. Makatapil ka nga ta. Makatapil ka nga ta. Nagraduar ako manong nemi kadagsapsapol ako ni trabaho. Ganyan to, tentuloy mat manong nemi. Ni Lori tinagbasa. Noong pesang ko na yung mapambantayan. Hindi pa nagamit ko, di may sa nga aldaw dito'y balay manong nemi ni Lola. Kumusta kay Lola? Ay na, nakapsot ako banak ko. Apok. Ay naman na. Umunuunan sa amat ti inayo nga matay. Ano ta ko nayo? Ano ta ko nayo? Ada ito ospital na nang iyo. Ano? Kinuha na? Baglalatang ako na ni Lorna. Bigla ka nulatan nga na arinoknok. So, ang nga ambulansya, dahil na, intara dito ospital. Apa nga, talang ipakamo yun. Talang ipakamo ka tayo sulat sa sangpat mo. Dapat hindi yung tawag nga siya kanya. Itay lang nga roon nga intaray da. Yung mauray ko amok man nga agawid ka. So nga yoray ko lang dumting nga tapno may pakamok yan ka. Nagtradarasa nga napan di ospital manong nimi ti ilimi. Nakita ni Manang Lorna. Manang, kumusta ni Nanang? Sanda nga kabailan dito, yung mga aramid doon ti pumuspusan at no may tara dito syudad. Ano ya? Nakatake ni Nanang mo. Atake ti puso. Diyos ko, dati ti bagbagay kuha na idi, numanin sarapain na ti barokong na. Ano ka? Sakti kang runan nga makaobserbar kininanang mo, agsipot tadakam nga rin tagkat kadwa. Diyos ko. Datan ti ambulansya, kapag iluganan da kang kuha na. Magkikuyog hak. Sige nga rin, mangkuyog. Tasyak nagbahati kahit awan nagbandag yung grocery. Alam mo, Manang, siya kundi makamukin ni Nanang. Diyos ko, spalan niyo ko man ni Nanang. Kabayatan manong nemi, nagtatry ti ambulansya, na nakaswero, na naka-oxygen ni Nanang manong. Nanang?
pinaritan na manong na maintenance sa mukha sa strita. Nabali mo ito kasalitan no, may plaster sa hospital nga pangipanantaking kuhan. Kasunod kondisyon na, anot kasasadan, nurse? Saan ko tayo mo? Nanit kasasadan, 50-50 ka di? No may logan ng ambulansya akit 50-50. Hanya? Amin ka di may logan ng ambulansya akit 50-50. Tangarot issue ako na. So nga dato ti logan ng ambulansya ang ti jeep. Allah ni nurse. Masama na pala gangaw. Tinawagak manong name ni Lori yung pakamok ti amin. Naroon na idanda kami ti ospital nga nakaisarkan ni nanan. Yung may adakos manong name ni Lori. Kaya na naging narakop kami. Kuya, nagkararak ta. Nagkararak tayo. Nagkindaw ta, ti milagro. Para kininanan. Nabarin na makalasat pa eh. Ngayon dagsanggasat manong. Tasangan nakalasat. Awan pa'y may saldaw na manong nemi tinakaiyakaran na ng ospital. Hindi pa kamuda manong. Kumusta, doktor? Awanin tinayo. Agin inanan. Diyos ko. No. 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 Oh. Nanang hapay. Nanang. Sorry. Uwain maron na yun. Kailangan sa bali, nga nangyay kaso, edi pa naka, iawid na, kan pa nakaimansayag na, manon nemi, no saan nga na kami, kan ni Lori. Kadagitiya, maganan siya, iti grocery. Malaksid, manon nemi, kadagitiya na, nga masapsapol mga agbasa ini. Temporaryo pa lang, manong naming nga nakasara ti grocery. Kabayatan nga nakamansayag ti inami. Ninanang manong naming. Ado, di kiti kakabagyan mi, gagayem mi, kakaruba mi, nga umay makipagrik na kada kami. Manong naming, numanin sumurek ni Lori, iti pa nakasilid ni nanay. Abay kasla dasap sa pulim. Kung ni Lola, nga adi na ibaga ka ni nanang, masapol nga maitad ka na ta. Dada ni Lola, kasalitan. Nasa pula mo, Lori, mat Lola. Ang tinulong kaya mga sapol. At doon na iba ka ninanang nyo ka kanyagidi. Nga, dakil ka brown envelope ko na. Ano tagyan ka na dyan ang brown envelope, Lola? Dakit dokumento ka na askin nga idulin nyo. Tawaanin ni nanang yun, dakayin ti mga idulin. Kas kumang ano yan. Mas tudat ko na papeles na ito daga. At nainagang ka rin yung lulo yun na ito nga daga. Inanang nyo. Siyempre, kagtawid at sut na bating anak mi. Di man panglawa, nagam na patagunay. Dato nagdisuan ti balay, kan ti grocery. Kaya importante yun nga banag nga sila ko man natin, baka sa dyan, birth certificate mo. Di mo ka di pa daw-dawat kini nanang mo ti birth certificate mo. Nasapol ko di,
adaman ito na kanya kin Seros copy. Ket si Kalori. Ang tsak man mo, Lola. Dan sa akin, intindihanang mo ni maming keng kuana idi, nga sadya na kay dulinan na. Nalang tinulong kayo. Sumit lagayan mo tsak ba sa pulang ko, ya? Tadyak man gamin. Linuktan dato eh. Anda pa nakasakrat na packet dati ng maleta. So dati siguro tayo pagbaga ni nanang brown envelope. Lokata man ang tagyan na. Titulo, birth certificate nga peso. Birth certificate ko dati ha. Sumit. Ang sinadya ito eh. Pero ka, manamnaman doon ta. Ang sublita tayo yan tibang kaninanang. Kani, awan tibang sahabat ka na kita damdamo na ito may makipagladingan. Ada sa dyan ni Lola. Pakadara ka maya. Kuya? Kailan dati masurat? Ken ka Nelia. Surat nga nagkapanan. Dati sa love letters data. Nagkapo kini kada di mami. Baka surat da di mamim nga naiturong kini nanang ko. Iduldurin ni nanang. Kung kakawaya na basahin da. Saan nga napatig siguro nga surat data. Napatig guro ka mabitlang. Kidawag kumaking ka. Nenton maipas ngay mon tanak mo. Idadmunto kada kami kini Loren. Idadmunto kada kami kinila Hector. Nana? Inton maipas ngay mo. Tisikog mo ko na. Idadmunto kumakada kami kini Hector. Pero kami natin tuloy ko. Tapno adan tumet. Asi kasuwek akas anak ko. Takayat ko unay nga da anak ko. Nga mangawag tumet kanyak iti mami. Kadagamanak. Pinadgam tigad daw ni Hector. Nga pututan na ka. Nga idadmuntukan na kami. Tagbaling anak mo. Tada kami to iti maringan na nga naganak. Kuya. Abay. Saan nga dadadi ka ni mami ti pudong naganak ka niya? Si kakad garo tayo bagbaganan ta. Saman. Ninanang ko. Ninanang mo. Katnanang ko man. Saan? Saan ka kapsat? Hala. Maglagid din ta. Ang ba na masama ka na ta, kuya? Kapsat ta? Nagsasak man naman ito rin ng basa. Inarapating gamon. Nito rin. Amo matenti ka sa sahat ko. Ada anak ti sakit. Kadyak dumanda ni ti anak. May parit kanya, kasod ka po na nga nagpalaigi itakon. Nagilo rin nga pagyamanak, tas yung mereka kas katulong umiki ni Hector. Kahit ka po pintas ka, nagkursunada ti asawa kang ka. Nagtulag kami, nag-asawa, napalubusak, ti relasyon nyo. Tapno makaala kami ti anak. Nabasbasayam na ito nga surat ko, agsubli ka ko man. Kadito'y mong ipasungay ti anak mo.
Taore panawam ton. Tadak tumatan nga mga sikaso ken kuana. Babae, akas iti ko namidi, nagpa-ultrasound ka. Amo ko no sin anan to tinagan na. Lori. Kuya, malawag ti amin sa kani. Nagkatulong? Ninanang? Kada ginaganak, kada hektor kini. Ni Mirna. Inauna kem si kahan kadi. Una, manumatawid. Imbati na ninanang kini Lola. Sa simbre ka nagtrabaho. Sa diyan matanga nagsikog, nasyakti sikog na. Anak nang katakin ng balasang na. Kinuri siya, anak nakmatakin ng balasang na. Inadapdak da hektor kini Mirna. Kasta tinawag kay papanan na tanga surat sang gani. Kapsat ta. May sa tinata, kuya. Abay nga tayo mamanta. Itatawanin ni nanang. Itatanakaman saya ka ni nanang. Kuya. Biklikan lang, di ka na ating araramidan ta. No? Abay nga no. Ay, hitan ka, Lori. Alaala ka na ko po ng kasta, kuya. Hantang ang kapsat. Hantang ang kapsat. Kuya, saan? Alam, kuya. Kuya, saan tang ang kapsat? Kayat nga, puko ka. Sikat kayat ko nga asawaan. Sikat kayat ko. Kuya, saan ang kapsat to, kuya? Inuwadag na manong namin ni Lori. Ang sakit. Mana ka ti mabalin? Nagpagpadagayam na tapalimit ti biyag mi. Sumitlagayam nga. Alis to nga na-develop ni Ayat. Ayat gayam ti agkapsat trumping. Nabatiak dito si Led at pinanawan nak ni Lori manong. Naging ka nagsublimat lang ni Lori. Kuya, nanda makasapol kang ka. Sino? Damo na to may makipagrik na, makipagladingit. Sapsapulin na ka. Lalaki, babae. Lalaki. Guwapo akas kang ka. Sige. Kumain ka man. Alam na, kuya. Anak ko, namamlangan mo din nagkapsat. Tama ka na. Kuya ka na. Saan ang kapsat? Kung ano lang deta, nakalawlawag di surat. Agpadpada ta, ati ina. Naisuita ti nakabansayag, kuya. Laro mo kan. Nadagurore kang ka. Guwapo ngagpaiso manong nemi. Dajak mariro kataeb ni nanang. Kumusta ka nalan? Kastoy, sir. Nasakit. Graduar mo ti college. Ako ay nagsapasapon ako ni trabaho, sir. Matulungan nga to. Magyaman na, sir. Ay, talaga, nakaumayak. Tilang kalman nga, nadamang kong at napasama kininanak mo. Sa sino kaya kani? Abay, ama mo yung nanang ko. Amumuk ko na yung nanang mo. Gabata, best friend na. Lady Daisy. Nga nagbaling nga karelasyon ko. Best friend na? Daisy?
Nga nagbaling nga karelasyon ko ng saan kami nga nagkatuluyan. Gawat tayo di agsigog ni Tessie. Saan nakapayan nga sagana nga mga kasar kayong kuhan. So nga, naganak kamalasang. Tibag bayo nga Tessie, sir. Nga best friend ni Nanang. When? Kat tinamag ko, di may pas nga iti putot ko. Inted na kininelia ni Nanang mo. Di si putot yo, iti best friend ni Nanang ko. Inted na kininanang ko. Yeah. Ayun na ko itan. Siyak tipod nung amam. Minor din na apilyado ng susaram sa gani. Kung saan nagkamit natin the birth certificate ko, isot apilyado amam, nga apilyado ko man. Saan nga isot apilyado ni Nelia? Wala, hanggang magbadbada at apilyado kininanang Nelia. Ang siputa, ti apilyado ti amak, ngam saan nga ni Nelia at inam. Ni Tessie ti inam. Di Tessie. Subyanan ka kuma. Inakinakmat ka napintas ti kasasaad mo. O hindi nagsublihan ito eh. Nadamag ko nga da negosyo ni Nelia. Di nakasapurin tutulong ko ka na. Yung matatawanin ni Nelia. Ito lang ti pa nagpakita kang kanak. So napakawanan na. Pagkatawa ka. Uy, manging dakat tao. Agad katawa ka nakawansayag ni Nanang mo. Humot kasot Nanang ko. Horay pay. Ano to may karagsak mo? Hanggang gaming agkapsat kini Lori. Katalaga nga kaya kapsat. Tati nag-anak kini Lori te pakamok akit ko ha. Anak tinagbaling nga amo ni Nanang mo. Hoan. Ni Nanang ko. Iso tinanang na. Intad na lahing ni Lori. Kadagit amo na. Ingim ka pati kasjay. Tiyan na pasamak tiinan ni Lori. Diyan ha. Kinidawan lang kini Nanang. Nga isot maban mangbantay kini Lori. Nagro na edit na natayan ni Mami ni Lori. Kaso pa nakamoyo. Itailangan na basa may tisurat. Sir, daddy ko nang. Yan ba yan? Tasalang nga sikat na nagdaanin ti ama. Pati ni Lori. Bigbigag pa yung anak. Tapno may mesa ti amayo. Hoy, hanggang mga gama, hanggang mga gina. Hanggang magpadbada ti ina, hanggang pagpadbada ti ama. Hanggang mga kapsat. Api di mo kahit nga kapsat ka, hanggang kapsat. Nga po tagpimpinatag kami. Agay nayat kami. Kurang na lang nga na dumapasamak mi. Iniwaras ko't pa nagkitak pa nung nami. Nakitak ni Lori. Marayak na panitayan na ginuyod ko. Kuya, ngapay, hindi ti kwarto. Anta pagsaritahan ta. Kwarto nga, iti kwarto. Kuya, saan ta nga kapsat? Handa nga kapsat. Ko naman lang deta. Kapsat ta. Handa nga kapsat. Dito sa nga ili. Nga nangayap kanya kinagasalita. Kinagasugahem ti pudno nga ama. Ano ya? Uwangin.
inlawlawag ko kini Lori manon name ti amin. Kaya di maawatan nan manon name kurang na laingin. Nga da ko man mapasamag ka na kami kabut tinapahot ngayon kang panagin inarakop kan panagin inagin. Ngayon tinagtungpalan na manon name kalbasan nga naitabon ti bangkay ni nanang. Insarek na ni dati manon name pagtrabahoak kat nakastrike nga dagos. Kanya mamunak manong name ti agdamang asawa na kan nagiti kakabsat ko ti ama. Kat siyempre maragsakan damat nga makakita ti inauna akabsat da. Aging kang idagraduaran ni Lori manon name nagkalaysa kami. Pagpintasan na manon name natigiban ni Lola Isabel ti salunat na. Kat dahita, si bibiyag pa lang isuna. Ngayon mga aywan manon name kadagiti dua nga apo ko na itituod. Ni Lorna manon name nga panaka-assistant idi dedi na anang isot nang ituloyan iti groceria. Nga damat na asawa na, nga iso damat na manong name iti manmanage idi dayta nga negosyo, nga ti panaka-share dedi nanang manon name kat itid na kinilula. Irinto tata kami manon name kadagbadpada nga napintas ti trabaho mi. Iti asawa manon name. Nagpatinggalang ti duwang anak ni Alan Jr. Kastamaten kini Jennifer. At dadigrigon daw ay manon name mapangkam sumarongkar iti sidong tipod nung amak. Puno saan kiti so damat tumay sumarongkar kada kami no at da tiyempo da nang naruna no at da pasken. Pagkanamimit no ka manon name mapansasarongkaran ti tanem dedi nanang no kasta nga birthday na. Ket mapamimit sa sarongkaran dagiti imbilang ni Lori ang naganak kang kuana iti syudad no kasta nga dagundawag. Dito nga ron ti pagkasaritak manong nemi anamungon ti misteryo ako nada gabuka dagiti limed nga saang napakambuka na kami nga kapsat. Dati amumi agkapsat kami nga saan gayam. Kadagyaman ti anus mo nga nangurnos, iting ka pa nang ibasa, kat sabi ko mata, dapat na ibating nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga limngag ka nagpuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Alan. Thank you, Alan. Thank you pa nag-share ti pagkasalitam. Salamat po, salamat. Maraming salamat.